Unang-una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa Ako Bicol Party List and syempre kay Congressman Zaldico. Kayo lang po tumulong sa amin mag-asawa. Madami na po kaming nilapitan tao sa government. Wala po talagang nagkusa, pursige na matulungan kami. Nangyari sa asawa ko. 2 kidney failures and blood infection. Sobrang hirap yung dinanas namin sa De Los Santos Hospital. Naka-ward room po kami. Alam mo sa mga private hospital, ang problema is bawat kilos mo kailangan may bayad. 2 weeks po kami nandoon. Everyday, nagbabayad kami o naglalabas kami ng pera ng 60,000, 80,000. Sa Ako Bicol Party List and kay Congressman Saldi. Maraming salamat po. Hindi ko po makakalimutan itong tulong na nagawa nyo para sa amin, lalo na sa asawa ko. Meron po kayong isang salita, kahit na hindi nyo po ako kilala, personally, isang lapit lang po sa inyo at eto, natulungan nyo kami. Maraming salamat po. God bless you, Ako Bicol Party List and Congressman Saldi. Sana marami pa kayong taong matulungan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota. Ako Bicol!